Ang nakakatuwa po nito. Kahit tapos na po ang laban sa krus ng kalbaryo. Meron pa rin po talagang paglalaban eh. Ito po yung sa mind natin. 'Di ba? Sa mind nating mga mananampalataya, nandiyan ang battle sa mind. Pero what I mean is, yung kabuuan mo bilang isang kristyano, hindi kayang galawin ni Satanas 'yan. Sinabi ko po sa inyo, binanggit ko po sa inyo, di ba? Kung matatandaan po ninyo. Hindi ko na po sure kung anong blog 'yun, no. Pero hindi niya mapepe penetrate ang puso niyo. Satan will never ever get there. Hindi hindi niya kaya. Kaya sa mind lamang po ang battle natin mga believers. Basahin niyo po ang Romans chapter 12 verse 2. Nakalagay doon. Please renew your minds your way of thinking dahil si Satan gin lang napasok sa isipan natin pero sa puso natin no no oh mm, no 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 hindi po kailanman hindi kayang e penetrate ng diablo ang puso natin ngayon tanongin po kayo sa mga unbelievers po ba ito magandang tanong ito may battle po ba sa kanila of course not walang battle sa kanila sapagkat lahat ng kanilang ginagawa idolatry. Nakita po natin ngayon kung gaano po kalakas ang idolatry ang mga tao, halos sambahin ng mga singer, halos sambahin ng mga artista. Di ba? Nagkakaroon ng mga followers, mga ganyan. Well, sa sa, sa, sa point of view ng isang totoong kristyano, hindi po maganda yung ganon. Sapagkat pagdating ng Antikristo, siya po ay sasambahin ng buong mundo. Nakalagay po yan sa 2 Thessalonians. So, ito po ay maging aral po sa ating mga mananampalataya na mag-observe, mag-observe more than anything else. Hindi kailanman nangyari yung ganitong katinding kasamaan na maski mga bata pa lang po walang galang sa magulang yung isa nagpapabili ng iPhone I think some, some weeks ago binag ko yun. nagpapabili ng iPhone 15 Pro Max pinakamahal na iPhone dito po sa Pinas nasa 77,000 po siya nung hindi binilihan ng tatay niya dahil siguro sa Amerika po ito Amerikano <coughs> sorry for that Ah uh, nung hindi po siya binilihan ng iPhone, sabi niya, Hey dad, you know what? You ruined my life. You're just ruining my life. Something like that. Pero kung ano man ang eksaktong panalita, dumbo ang dumbok nun. Dumb sinisira mong buhay. Well, sinisira ang buhay niya dahil hindi siya binilihan ng gusto niyang gadget. What is that? Well, sa ating mga mananampalataya, lawakan natin ang isipan natin. Sabi ng Biblia, sa huling panahon, magiging pasama ng pasama ang mundo. Dahil wala nang pupuntahan doon kay kasamaan na. Kasi ultimately, ang lalabas po dito yung Antikristo. But, ito po, may gusto kong sabihin sa inyong good news. Hindi lalabas ang Antikristo hanggang nandito yung Restrainer. Okay, this is, wow. Pag ito na akin na, aking nare-realize, gumaga ng pakiramdam ko. Dahil yung restrainer po tayo, mga born again Christians. Aalisin tayo ni Lord Jesus Christ dito sa mundong ibabaw na ito. Dahil ang puot ng Diyos, lahat ng kasamaan, ang kapighati ang walang pangalawa, ang kapighati ang hindi pa naranasan magpakailanman, ay mararanasan na ng mundo sa pangunguna ng Antikristo. Mm. Kung nakakita kayo ng mga singer na sinasamba halos, meron pong singer ngayon na halos lahat sinasamba siya, nagkaroon pa nga ng pangalan, hindi na po ako magbabanggit ng pangalan, pero alam niyo po yun, halos sambahin siya. Nung kasikatan po ni Elvis Presley, hinahangaan siya ng mga tao, napapasigaw sa kanya, pero hindi katulad ng mga ngayon na sobra idolatry. Yan ang idolatry. Sabi nila ang idolatry, meron ka mga ribulto, mga santo. No, hindi po yan. Ang idolatry ngayon yung sumasamba ka sa mga artista, sumasamba ka sa mga kung ano-ano, mga tao rin na kagaya mo. Na pagdating naman sa CR, kapare-pareho din ang amoy. Mi amoy, di ba? Kasi pag pagka, pagka mabango, mi amor. Pag amoy mo, at ah, mi amoy. O, oh, di ba? Mi amoy. Kaya sabi ko po, yang ganyan, yung ganyang sistema, pag is, uh, pagsiset na ng stage yan sa pagdating ng Antichrist. Marami pong pangalan ng Antichrist. Isa po dyan ang Daloles One. Kalain nyo, sasambahin siya ng buong mundo. Why? Dahil ang Antikristo po ay magiging napaka-popular. Napanganak na ba siya ngayon? Probably. Ilan ang edad niya? Hindi natin alam. Kasi, it's not for us to know we will leave this earth bago yun dahil irarapture na po tayo ng Panginoon. Ngayon, <clears throat> sa mga believers ba may battle? Yes, sa mind. Pero ang totoo, sa mind na lang natin. Ibig sabihin, hindi totoo. Sa mind lang, di ba? Dinadaya tayo sa mind. Pero yung battle talaga, tapos na sa cross. Kasi yung kasalanan mo, lahat ng kasalanan mo, past, present, future, inilagay na ng Diyos kay Jesus in input na ng Diyos kay Jesus para i-input naman sa atin ang kanyang righteousness sa sinumang maniniwala. Take note how believing in him, believe only. Only believe. You don't have to do believe plus baptism, believe plus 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 plus, plus works works works. No way. Pag sinabing believe, church age po tayo ngayon. Nandan niyo. Pag sinabing believe, therefore believe. Huwag mo nang dagdagan. Huwag ka nang pumapil. Di ba? Kaya mo na. Kaya mo Biblia, maging Biblia. Okay. Ngayon, dahil ang mind natin eh, mapurol. Siyempre, ang mga Kristiyano, marami rin mapurol ang isip minsan. Ano? Dahil aminin po natin, minsan mapurol din ang isip ko. Nung bagong Kristiyano ko, yes. Dahil ang dami kong, <coughs> sorry, ang dami kong tanong, ang dami kong tanong ang nangyayari. Ngayon, magtatanong ko kahit kanino may hawak na Biblia. Ngayon, marami silang isasagot. Pero napansin ko, yung mga sagot, iba-iba. Iba-iba. Depende sa denomination nila. Depende daw dun sa turo ng ito na. Ah. Depende dun sa turo ng pastor nila. What if kung yung turo ng pastor nila ay hindi sinasang ayaw na ng Biblia? Unbiblical, extra-biblical pa. Paano yan? E dinawindang ka rin. Naloko ka. Kaya, I praise the Lord kasi ganito po yon When we receive Jesus, pati Holy Spirit idineposit sa atin. Nasa Bible po yan eh. So, the Holy Spirit, ano bang role nito? The Holy Spirit will lead you into all truth. Ngayon, pag alam mo yung truth, sino ba yung truth? Si Jesus Christ. Ibig sabihin, ililid kanya lagi sa finished work of Christ. Hindi kanya ililid outside the cross, hindi kanya ililid sa anything na pwede mong gawin sa sarili mo para ma ang God. Yan ang mga turo ng ilan ngayon, eh, mga perverted Christians doctrines. No? Sila ay meron silang mga gagawin ko to para matuwa ang Diyos. Meron po akong nakausap dati. Ha? Uh, hindi na po ako magbabanggit kung anong denomination. Malamang alam niyo po yun. in kami, inabot kami ng alas 11. Okay lang naman. Dahil may pamirienda naman sila, nag-dinner na rin kami doon, okay naman. Pero mahirap yung mga pinapagawa ng pastor nila dahil matutulog sila late, siguro alas 12. Pero kailangan nilang gumising as early as 3.30 kasi kakatagpuin daw nila ang Diyos. Yun, kakatagpuin nila si Jesus alas stress. O, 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 kung iisipin mo, kakatagpuin mo si Jesus Bakit? Umalis ba si Jesus? Medyo mag-isip nga tayo Ano po? Noon, bata pa po ako noon. Oh, okay yan, okay yan. Ganoon, diba? eh, until na-realize ko, what is that? What is that? Pero alam nyo, ang daming gumagawa. Sabi pa nung isa, pinagmalaki pa niya. Nag-testimony siya. Ako nga, nagka-aibag-aibag na. Pero okay lang para sa Panginoon. Sabi nyo, hindi tayo inuutusan ng Panginoon na gawin ang mga bagay na gano'n. So, nakakahiya naman po sa Lord kung may ganyan tayong kaisipan. So, dapat lumaya po tayo sa mga ganyan. Hmm, meron pa yung nag igr ako. Kami po. Naramdaman ko, tinutusok ng pako yung kamay ko. Aray, kako po. Umaray talaga ako. Then, yung pastor na, na nandoon, dati, namin, da, dati, pastor namin yon no? sa institutional church, tinutusok ngayong yung pako ang kamay ko para daw maramdaman ko rin yung paghihirap ni Christ. What is that? Natanong niyo po ba yan? EGR means Encounter with God. Uh, retreat. Dito, tatlong araw kayo doon, parang kursilyo o kaya recollection ng mga Catholics. At least better pa nga doon eh kasi doon walang patut patusok tusok ng pako. Tinusok ako ng pako tapos may koronang tinik pa na inaano dito sa tagiliran ko, dito sa right arm ko. Mga tipong unbiblical, magkaroon lang kayo ng program, ginagawa ninyo. That's, that's what is that. Okay, so ang gusto ko lang po, lumahaya na po tayo kasi alam niyo po ba yon yung mga ganyan na gawa na hindi naman na sa Bible, yan ang battle of the mind. Ne? Kasi, alam nyo, wala sa, alam nila, siguro, yung iba naman sincere na naniniwala sa ganon. Tulad nung sincere yung isa na naniniwala na ang Kristiyano dapat mamagtight. Sincere sila pero sincerely wrong. It doesn't follow that they got the right gospel. It doesn't follow that what they're taught, what they're saying is in the Bible. Of course not. Yung katotohanan lang na sila ay nasa institutional church, that's very, very wrong and very, very unbiblical. So, may battle pa ba ang mind? Malaki. Kaya yan, drawing na yan si Satan at si Jesus. Pero syempre, pag naki Jesus ka, Amen? Wala na po tayo sa defensive side. Lagi tayong nasa offensive side. Offensive side, di ba? Tayo ang nakaka-offend. Nakaka-offend ang Christianity. Sapagkat when we present the gospel, when we present the good news, tamaan ang dapat tamaan dyan. Di po ba? Kasi lahat naman po tayo, ay uh, merong mga kahinaan pero pinili pa rin tayo ng Panginoong Hesus para tayo po ay mangaral. Di po ba? Kaya ngayon, kung tayo po ay magsasabi ngayon ng Word of God, may mga tatamaan din kasi dati ganun din tayo. And we have to understand din kung nagagalit sila sa atin. Eh ano ngayon, galit sila sa iyo? Of course, magagalit sila dahil yes, tinamaan eh. Oh, yung mga tipong ganun po yon sinasabi ko po sa inyo. But once lumaya na kayo sa ganyan, congratulations. Dahil ang Panginoong Heso Kristo, yung pagiging champion niya, tayo naman naging more than conquerors. Namatay siya sa krus, nabuhay siya magmuli, champion siya. Pero tayo more than conquerors. Just read Romans 8. My favorite verse, or should I say, my favorite chapter in the Bible. Hindi ako nagsasawang basahin yan. Kaya pag may mga bago kami yung Bibles dito, may bago ako na download na Bible na bagong salin, pinupuntahan ko ganyan Romans chapter 8. Babasahin ko buong, ka uh, buong anong tawag dito? Chapter. Ayun. So, ganoon lang po ang gusto ko po sabihin. So, kung may battle pa tayo sa mind, iwan natin lahat sa kamay ng Panginoong Heso Kristo dahil sa totoo lang po tinapos na po niya lahat yan. At ang gusto niyang bakbakin yung mga maling kaisipan, yung mga maling turo, sapagkat si Jesus ay Panginoon ng paglaya. He is the God of freedom, the God of gods, the God of the universe, the God of the galaxy. Kung hindi ka pa subscriber sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell, share the video, share the wonderful love of the Savior, the Lord Jesus Christ, na talaga naman pong nagnanais na gusto niya, bawat Kristiyano, bawat isa sa atin, maging malaya. Thank you and Jesus truly loves us all.